Hi guys! Gandang hapon! Mukbang tayo. Chicken inasal. Yummers. Yummers. Kain! Kakamay tayo. Masarap yung sausawan din, oh. Wala lang sila. Wala sili. Gusto mo sili? Wala sili. Masarap na sili yan. Eh, ayun mo sili. Pula. Taktakan mo dyan. Pwede yun, di ba? Oo. Ha? Nalagay mo. Kapag Hmm? ito na yun. Pangit yan. Baka part na. Na-expired ba yan? Ganun. Ang sarap ng timpla ko din. Ha? Tastes delicious. Yan, juicy pa na. Juicy. Luto na yun, diba? Sarap. Bilog na. Messy. Naubos ka na ilas yung ganyan. Naubos yung ganyan. Ang sarap ng pagkababag ng tama lang, no? Tilapia bangus kasi na naman yung isda niya kanina nung nilalako. Sawa na ako sa isda eh. Manok ko na. No. Magkano to? Hmm? Magkano to na? 180 lang lahat. Apat na isa. Pwede yan ba? Pwede lang. Kagaya nagpagbibenta natin ng manok. Di ba ganun din? Apat na. Bakit wala ko pa lang yung dita kung sa ano? Hindi ako nagkakaunta. Nagtatanong lang siya kung magkano yung pato. Hindi ko naman siya kilala. Balik. Pinabuan ka ngayon.
Ang ginawa ko din, binabad ko yung sa asin. Tapos nilamukos ko sa bawang. Kasi wala. Marasi. Suka lang. Kunting asukal. Kunting toyo. Babawi ako sa second sem, babawi. Para din native din no? Tigas, no? Ano kaya ito naman, no? Magnolia. Oh. Bakit 45 days? Bakit ang laki-laki ng ano? Ay, hindi siya pagkalaga yun. Parang ang taba, no? Na? Bakit pag ganito taba? Hindi ka. Cholesterol yung Dapat payat lang. Pero malangan. Eh, kaya to, cholesterol. Ihaw na to, pero may mantika. Yung bala. Kaya magkakalusin na tayo manlukot ka lang. Yung pamangkin ni sa Tibera, mula sa nag-October na nagkuhan, may sahod na agad siya, 35,000. Sa vlog nila. Ay, nag-vlog kayo? Nawala yung ano. Nawala yung advertisement ko. Kay Lolo. Kasi may content kasi siya. Kailangan ng ano. Ng pin. So, ayun, pinadala sa munisipyo yung pin. Wala pa eh. Ayoko dali. Ay, kailan daw yung padala? Mamanual ko. Ha? Mamanual. Ang sarap kumain kasi pag mainit pa, no? No? Para lang kami kumain sa mga inasal. Bawal lumabas eh. Wala. Concentrate na lang yung sa bahay, sarili mo na kung ano yung mga fast food.
Pero at least dito healthy. Kasi bahay lang. Alam mo kung paano gagawin. Kalan ka pa? Gusto mo kanin? Sure. Ayaw niyo ba ng kanin pero kukuha siya? So, Ako na. kanin Ako nga. yung totoo. Ayoko ba? You are done eating. I love chicken skin. Thank you for watching. Please like and subscribe. God bless us and stay safe.